Pabalik ka na ba ng Manila at ayaw mong madaanan ang matraffic na Naga City? At gusto mo rin makaiwas sa napakaraming mga sasakyan? Yon, gusto mo malaman kung saan yon? Tara, sama kayo sa biyahe namin. Maganda dito, walang traffic. Ayan, bago na dito. Ito, maganda na oh. Very smooth na dito. Ganda pa ng tanawin dito. Sarap oh. Magandang araw at welcome sa isang episode ng ating biyahe pabalik ng Metro Manila. Dito nga pala tayo sa bayan ng Pili, Camarines Sur. At ngayon ay paliko na tayo papunta ng bayan ng Maynalabak. Dahil matraffic nung particular na araw na yon sa Maharlika Highway, napag-isipan natin o napagdesisyonan na dito tayo dumaan. Makumusta na rin ang kalagayan ng mga kalsada along Maynalabak, Camarines Sur. Tara, baka hindi pa kayo nakakadaan dito, sama kayo sa biyahe namin. Alright, dito na tayo sa Maynalabak Pili Bypass section. So 9:38 ng umaga. Sa mga ayaw dumaan dyan sa may sentro ng Naga City, ayaw yung matraffic, pwede kayong dumaan dito sa Maynalabak. Ganda rin ang daan dito pagpasok natin. Ang iingatan lang natin yung mga nagbibili ng palay. Ingat-ingat lang tayo. Yan, bagong Maynalabak. Yan ang kanilang slogan. Unang barangay pagpasok ng Maynalabak, Barangay Mataorok. So hindi naman kayo mawawala dito kasi marami ng mga signage naman. Kahit gabi maraming signage, maliliwanag naman. Yan, kagaya nito. So yung diretso going to Sagrada Maynalabak. Ito, Maynalabak proper and Manila. So no heavy vehicles pala allowed dito. So for light vehicles lang ito. Kaya para sa mga katulad natin nagmumotor, walang problema. Ayan, this is Mataorok Bridge. Yan, shout out. Well, unahan ko na kayo. Hindi ganun kaganda yung ibang part ng kalsada dito. Pero manageable naman, okay naman so far. Napaka light lang naman ng may mga area na malubak, mga sira yung kalsada. Pero para sa mga nakamotor, walang problema halos. Kahit sa light vehicles, okay lang din. So dahan-dahan lang tayo. Ang maganda dito, walang traffic, walang mga kasalubong na sasakyan gaano. Yan, tayo lang nandito ngayon oh. Kaya napaka-solid. And syempre meron din mga gas station. Yan, kagaya nitong Alano gas station bandang kanan. So ginagawa namin dito, syempre nasa ano lang kami, outer lane, kanan gaming lang kami. Kasi yung mga bandang gitna, yun talaga mga medyo malubak pala, I mean. Pero ongoing naman ang gagawa ng mga kalsada dito. Mapapansin nyo pagpasok natin ng Maynalabak, especially Barangay Mataorok, hindi ganun kaganda ang kalsada. Maraming ginagawa dito ng last tayong dumaan at hanggang ngayon marami pa rin mga ginagawa. Kaya pinapayo natin ang pag-iingat pag kayo ay dadaan dito. Siguraduhin din natin na maayos ang kondisyon ng ating mga sasakyan, lalo ang ating mga gulong. Medyo malayo ang agwat ng mga vulcanizing shop dito, kaya mapapalaban ng kaunti pag tayo ay nasiraan. Dito lang pala tayo makakakita ng mga tulay na bakal. Meron silang 4 na tulay na bakal dito. Ang pangalan ay FBR Bridge. Pero tara, tuloy-tuloy na tayo sa ating biyahe. Maganda dito dumaan, lalo pagka summer. Sarap dito dumaan kasi ganda ng view, lalo sa mga palay. Napaka-solid. Ayan, tuloy-tuloy naman ang paggagawa. Ayan oh. Ayan, bago na dito oh. Bago na dito. Ito nga pala ang mga kalsadang ginagawa pagdaan natin noong nakaraang December. Bawal nga palang dumaan ang malalaking sasakyan dito, lalo ang malalaking truck. Pero hindi ito nag-cause para maaabala tayo sa ating biyahe. Mapapansin nyo rin ang daming puno sa tabing kalsada. Kaya kahit mainit ang araw ng biyahe natin, ayos lang. Tuloy-tuloy naman ang paggagawa ng mga kalsada. For light vehicles lang as of this month, December, no? May mga 1 lane only passable for smaller vehicles. Hindi ko alam at pumasok tong tanker dito, di siguro alam. Barangay Manapao, Maynalabak, Camsur. Saan?
Ayan, no. So patuloy na ginagawa yung kalsada dito. Napakinabangan natin ng gusto yung BD series natin dito. Palaban talaga tayo. Ayan, no. Palaban talaga yung BD series natin. Pero sarap, oh. Para lang tayo ng inaalon. Sarap. Sarap talaga ng mga premium na shock absorbers. Yeah, 9:45 tamang oras. Welcome to Minalabak, Kamsur. Para sa mga gustong dumaan, again, ay dumaan sa sentro ng Naga, alternate na daanan natin dito sa bayan ng Minalabak. Kaso pagtsatsagaan yung ilang mga portion ng kalsada na ginagawa. Yeah! Woo! Ito, maganda na, oh. Very smooth na dito. Hindi ko lang alam kung anong pangalan ng barangay na ito. Santo Niño Minalabak. Yung highway na yun, papunta kaya saan yun? Parang diversion eh. Hindi kaya yun yung Panaga? Galing ng Naga? Hindi, ano kaya yan? Maganda, oh. Yan, napakasolid talaga dito. Walang ka-traffic. Michael Valenzuela, shout out. Salamat. Nasa bayan tayo ng Minalabak. Dito tayo dumaan. Di nyo pa nasubukang dumaan dito. Yung mga rider natin dyan, pwede dito. Light vehicles, motorcycles. Ayaw yung matraffic sa bayan ng Naga. Very solid, oh. Ganda pa ng tanawin dito. Sa ano na tayo? Sa Milaor. Hindi ko lang alam kung nung bagyong Christine kasama to sa mga bidaha. Solo mo kalsada eh. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating biyahe. Siyempre bilang mga rider, ito yung mga tanawin ang gustong-gusto nating madaanan. Dahil nga sobrang exposed tayo sa araw dahil tayo nakamotor, mas maraming kahoy, mas pabor sa atin, mas maganda, mas masarap sa pagramdam, lalo mahangin. Chill ride plus music, let's go! Aking sinta, ano bang meron sa'yo? Kikita ka na. Ano, parang ka nasa expressway, oh. Napakasolid, oh. Ito yung mga kalsada makikita o madadaanan mo lang sa mga expressway. Tara, ano masasabi nyo dito? Tara, let's go! Sarap, oh. Pinagkamalaki nila dito eh, na beach sa may Minalabak. Diyan sa bandang dulo. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating biyahe. Napaka-solid ng biyahe natin so far. Nito talaga kami magbiyahe. Hindi ganun kabilis ang aming pacing para hindi tayo masyadong pagod. Galing mabagal, basta safe tayo at nag-i-enjoy tayo sa ating biyahe. Kadalasan, nasa 50 to 80 lang ang ating cruising speed. Minsan, umaabot din tayo ng 100 pero pag mga diversion lang yon. Hindi na pala natin kabisado ang particular na barangay na ito dito sa bayan ng Minalabak.
biyaheng Piudoran. Dito sila dumaan. Biyaheng Albay. Gulat tayo, yung mga dumadaan pala mga bus dito. Yung nakasalubong natin ay biyaheng Piudoran Albay. Hindi tayo nagkakamali. Sa Nabwa, Camarines Sur ang kanilang exit going to Albay. Magandang choice yung ginawa nila kasi makakaiwas nga naman sa traffic sa Pili at sa Naga, Camarines Sur. Maganda talaga, meron tayong mga alternative na daanan. Ayan, dito na tayo. Palabas na tayo ng Maynalabak Town proper. No left turn daw eh. Ano ba naman yan? Kaya pala tawag ng mga taga rito Minalubak eh. Pero kain kaya. Kain kaya. Yan, tsaga lang yung mga gustong dumaan dito sa Minalabak. Tsaga lang kayo sa ilang part na malubak. Yan, dito na tayo sa sentro ng bayan ng Maynalabak. Pwede kayong dumiretso, pwedeng kumaliwa dito going to San Fernando. Pero dito na kami lalabas sa bayan ng Milaor. Di naman ganun kahaba. Uy, mga nagbabangka pala dyan oh. Babae. Malalim din yan kasi ilog yata yan eh. Oo. Umapaw yan syempre. Yan, shout out sa mga taga Minalabak. Sa bayan na pala kami ng Milaor mag-exit kasi plano naming dumaan sa Milaor bypass. Meron namang exit papunta or palabas ng bayan ng San Fernando, Camarines Sur, pero hindi ko pa kabisado yun kaya hindi kami dumaan doon. Ito palang bayan na tinatahak natin ay bayan na ng Milaor. Kung hindi kayo masyadong familiar sa bayan ng Milaor, ito ang bayan na madadaanan nyo bago kayo makapasok ng Naga City. Ito rin yung bayan na sobrang binaha nung Typhoon Christine. Hindi lang namin sigurado kung ang bahaging ito o ang loobang bahaging ito ay kasama sa mga binaha. Siguro may papayo natin kung hindi magandang panahon, hindi tayo pwedeng dumaan or wag tayong dumaan dito sa Milaor via Minalabak. Haba ng Minalabak din ah. Ano na pala to? Milaor na. Ayan, Milaor na. Dito na tayo dadaan sa Milaor bypass. Saan kaya diretso ng Milaor bypass na yan? Ayan, welcome to Milaor. Kaliwa na tayo dito. Pwede naman kayong dumiretso. Pwede kayong dumiretso going to Milaor town proper. Pero mas igse kung dito na tayo sa Milaor bypass. Ito na pala tayo sa Milaor bypass. Hinto lang kami sandali para magpalit ng battery. Din tuloy-tuloy na tayo. Yan, tamang oras, 9:58 ng umaga. Milaor bypass na tayo. Kaso ingat lang sa mga bandang gilid oh. Hindi malinis eh. Ewan, bakit hindi nililinis? At sana malinis yan oh. Malawak pero medyo madumi yung mga gilid. Ito nga pala ang status ng Milaor bypass. 4 lanes ito, malawak. Pero pansin ko lang parang hindi masyadong na-maintain yung kalsada kasi nagkalat ang mga buhangin at mga damo sa bandang gilid. At maiko-consider natin ang mga road hazard lalo na sa mga nakamotor. Pero syempre in general, okay naman. Napaka worth it daanan dito. Yun lang hindi natin nasukat kung alin ang magiging mas mahaba ang biyahe via Minalabak. Dito lang natin maiko-compare kung alin ang mas mahaba if via Maharlika Highway ba. Pero kung kami ang tatanungin kung pag-uusapan ang traffic at volume ng mga sasakyan, siguro dito kami palagi dadaan. Kayo, ano sa palagay nyo? Mas okay bang dumaan dito? Kung nakadaan naman kayo ni dito, ano naman ang naging experience nyo? So syempre dahan-dahan tayo pag exit natin ng Maharlika Highway. Syempre alam nyo na, 4 lanes na tayo. Ayan, 4 lanes na. Dito na tayo dadaan sa Milaor bypass. Milaor bypass na tayo. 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 Milaor bypass
Alam nyo na dito, masyadong mabibilis mga sasakyan dito. Kita nyo yung tanker na yan, oh. Ay, yung 6-wheeler na yun, napaka 10-wheeler, napakabilis. Barangay Balagbag, Milaor, Camsur. Yon, nakalabas na tayo ulit ng Maharlika Highway. At dahil nandito na tayo, iba yung pag-iingat dito sa Maharlika Highway. Dahil alam nyo na, Tingnan nyo yung mga yan, oh. Oh, sinulo na nila yung kalsada, oh. Diba? 10 o'clock, San Fernando, Camsur na tayo.